Bago tayo magsimula ay may seryosong tanong lang ako sa inyo. Bahala na kayo kung alam nyo ang sagot o pwede din naman na magbigay kayo ng opinyon. Eto na. Ano sa palagay nyo? Namamatay ba ang kapre o habang buhay silang nabubuhay dito sa ating mundong ibabaw? At yun lang po. Seryoso po iyon. At marami pa tayong susunod na mga katanungan. Abang-abang lang, pampagood vibes. Mapagpalang araw, Sir Casper. Itago mo na lang ako sa pangalang Marga. Nasa 36 anyos na at ako po ay nakatira sa Caloocan City. Nung ako po ay nasa kolehiyo, ay hindi ko po maiwasang magbulakbol. Siguro dahil sa impluwensya na din ng aking mga kaibigan. Napabayaan ko po ang aking pag-aaral at naging dahilan para hindi ako makapagtapos sa kolehiyo. At sa bunga ng aming pagmamahalan ng aking boyfriend noon na itago na lang natin sa pangalang Jay, ay maaga din akong nabuntis. Siguro dala lang iyon ng bugso ng aming damdamin. Nung una, galit na galit ang aking mga magulang dahil sa ginawa kong pagpapariwara sa buhay ko. Sabi ng mga tito at tita ko noon, malayo pa din daw sana ang marating ko dahil may itsura pa naman din ako. Kung hindi lang sana ako nabuntis na maaga, hindi sana nataguyod ko sa kahirapan ang aking pamilya. Tumira kami sa isang boarding house kasama ko ang aking boyfriend. Lingid din sa kaalaman ng magulang niya na nagsasama kami ng palihim. Hanggang sa isang araw, habang nasa boarding house ako, kasama pa ang dalawang kaibigan kong bakla, pumasok ang ina ni Jay na galit at sinabihan ako ng hindi makain na salita. Napakawalang hiya mo. Napakalandi mo. Sobra. Imbis na makapagtapos sana ang anak kong si Jay, sana natupad na niya ang mga pangarap niya. Saka hindi ikaw ang gusto kong maging mapangasawa ng anak ko. Isa ka lamang langaw na pilit pumapatong sa isang eroplano para makaangat. At di pa siya nakontento. Sinabunutan niya ako at binulungan ng salitang, layuan mo ang anak ko. Hindi siya nararapat sa iyo. Sabay tinusok ng kung anong matulis na bagay ang aking tiyan na agad kong ikinaiyak. Sobrang hiyang-hiya ako sa dalawang kasamahan kong bakla at sa mga iilang kapitbahay. Sa amin kasi dati, medyo bandang dulo kami at sa kabila nun ay may nagsisilbing bakod siya at mayroon na doong mga puno o mga damuhan. At agad na ngang umalis ang ina ni Jay. Hindi ko matanggap ang mga sinabi niya sa akin na mga masasakit na salita. Kaya naman, agad akong umalis at nag-impake na sa boarding house na tinutuluyan namin. Dala-dala ko lamang ay ang damit kong nasa bag at ang perang binigay sa akin ng mga kaibigan ko. Mula sa Caloocan ay bumiyahe ako patungong Bulacan sa bayan ng Santa Maria. Doon muna ako tumira sa aking lola, pansamantala, dahil ayaw ko nang saktan ako ulit ng ina ni Jay.
Naging maayos naman ang pamumuhay namin doon. Kahit mahirap ay nakaraos naman kami kahit papano. Dahil marami naman silang isda, gulay, at iba pa. Hanggang sa isang araw, inutusan akong bumili ng aking lola sa malapit na tindahan. Sa tapat lang naman iyon ng aming bahay. Habang bumibili ako, ay may napansin akong matanda na tila ba nakatingin lang sa akin. Hanggang nagkatitigan kami ng matagal at pagkuha ko ng aking pinamili ay bigla siyang nawala na para bang bula. Hindi ko makalimutan ang mukha ng matandang iyon. Nakakatakot siya at hindi ko maipinta ang kanyang ekspresyon nung nakita niya ako. Agad kong ikwento sa lola ko ang nangyari. La, kilala niyo po ba yung matandang lalaki sa kabilang kanto? Sinong matanda ba, Ineng? Ha? Hindi ko po kilala eh. Basta po nakatingin po siya sa akin. Nakakatakot lang po kasi. Baka si Mitreng iyon. Ganon lagi yun kung makatingin, kaya huwag mo na lamang pansinin. May sakit din kasi ang pag-iisip yun, Ineng. Kaya po pala. Sige po la, salamat po. Hindi na po ako kinakabahan ngayon. Ngayong alam ko na. Kinagabihan, masaya kaming nagkukwentuhan habang kumakain. Ako na din muna ang naghuhugas ng mga pinagkainan namin pagkatapos. Dahil nahiya na din kasi ako at nakikitira lamang ako roon. Kahit sabihin pa nating lola ko siya. Pagkatapos kong maghugas, umakyat ako sa taas para puntahan ang aking kwarto na malamig. Dahil nakalimutan pala isarado ang bintana roon. Nung isasarado ko na sana yung bintana namin, meron akong naaninag sa kakahuyan. Dahil likod kasi ng bahay ni Lola ay puro puno. Meron pong isang matanda na lagi ko pong nakikitang tumitingin sa akin. Para bang naglalaway siya sa akin, pero tuwing lalapitan ko naman po siya ay bigla siyang nawawala na parang bula. At lagi ko din siyang nakikita sa likod ng aming bahay na nakatingin at nakangiti sa akin. Ang sabi ng lola ko ay may sayad at kulang-kulang sa pag-iisip ang matandang iyon. Pero kahapon po nakita ko po siya. Duguan ang damit at may hawak na parang kutsilyo. Hindi ko din po kasi gaanong makita kung anong hawak niya dahil nasa likod po siya ng gubat at nakatingin lang po siya sa akin habang sagad ang ngiti at kumakaway din. Nakakarinig din po ako ng baboy na umiiyak sa bintana namin. Wika ko noon sa isang albularyo. Naku iha, marami na din akong nabalitaan tungkol sa matandang iyan. Kadalasan lahat ng nagpupunta sa akin na nagkukwento tungkol sa kanya ay namamatay. Kinabahan ako sa sinabi ng albularyo sa akin. Matagal na din kasi naming pinanghihinalaan na isa siyang aswang dahil nga sa mga misteryosong pagkamatay ng mga kababaihan dito sa Bulacan. Muling wika ng albularyo. Binigyan ako ng albularyo ng proteksyong kwintas na nakakapagtaboy daw ng masasamang elemento. Sumama sa amin ang albularyo sa aming bahay upang tignan kung totoo nga ba ang sinasabi ko. Nilagyan niya ng bote na may lamang tubig at nilagay niya ito sa gilid ng aking tinutulugan. Ang sabi niya,
Pag kumulo ang tubig na yan, ibig sabihin, nandito ang aswang. Hanggang naalala ko na pangsyam na buwan na pala ang aking dinadalang sanggol noon. At nang biglang, sumakit ang tiyan ko na tila bay. Gusto nang lumabas ng bata sa loob nito. Agad akong napasigaw dahil sa sakit at dali-dali namang umakyat ang albularyo sa kwarto ko. Nakita ko din na kumukulo ang tubig na nilagay niya. Halos hindi ko na kaya ang sakit. Gusto ko na ilabas ang bata sa sinapupunan ko. Nang biglang, meron kaming narinig na malakas na kalabog sa bubong ng bahay namin. Nilabas ng albularyo ang dala niyang buntot page kung tawagin sa kanila. At nakita niya ang isang halimaw daw na nasa bubungan namin. Umiiyak ito na parang baboy at maya-maya pa, agad itong tumigil. Pamimilipit sa sakit ang naramdaman ko at sobrang hilakbot dahil sa mga kaganapan. Biglang lumakas ang hangin sa may bandang bintana namin. At sabay nakita ko, kitang-kita ng dalawang mata ko, ang isang mabalahibong aswang na napakahaba ng dila at mayroong matulis na pangil at daliri. Nahulog ang albularyo sa ikalawang palapag ng bahay kasama ng aswang. Pilit siyang nakikipaglaban sa aswang na iyon at patuloy siyang nagmumura at tila ba'y nag-uurasyon din ng sabay. Hinampas niya ito ng paulit-ulit at naging anyong baboy ito, tsaka nakaalis. Saktong pag-akyat ng albularyo ay mabilis kong nailabas ang bata. Siguro dahil din sa takot iyon. Kinabukasan, narinig ko ang bali-balita sa labas na patay na daw si Tandang Mitring. Nadulas daw ito at hindi makilala ang muka at meron ding mga bakat ng hampas na para bang nilumpo siya. Hindi ko na lamang sinabi na si Mitring ay isang aswang. Baka kung sabihin ko pa iyon ay mahuli pa ang albularyo. Kasi baka mapagkamalan siyang mamamatay tao. Pagkatapos kong mga anak ay sinundo ako ng mga magulang ko. Umuwi ako sa Caloocan matapos ang panganganak at nangyari sa akin. Ang akala ko noon, haka-haka lang at sabi-sabi ang mga aswang o di kaya panakot lang sa mga bata na ayaw sumunod sa kanilang mga magulang. Pero totoo pala ito. Totoo pala na hindi lang tayo ang nabubuhay sa mundong ito. At pinapaalala ko lang po sa mga taga Santa Maria, Bulacan. Sigurado ako na narinig nyo na ang kwentong ito. Pero sana po ay huwag na ninyong banggitin ang pinakabarangay para po sa kapakanan ng lugar. Maraming salamat po at hanggang dito na lang po, Sir Caspar. Muli po, ako po si Marga ng Caloocan,